Ciao everyone, it's me Shie and welcome back to my channel. So for today's video is ipapakita ko sa inyo kung ano yung buhay probinsya namin. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kumbaga yung comparison ng nasa urban kaysa sa dun sa province. Yung medyo high-tech na yung nasa urban kaysa dun sa province. Kasi kung sa amin may term po kami na mano-mano. So, para yung simple way. So, ipapakita ko sa inyo kung paano po yung process ng kumbaga sa English is mailing or yung milling is yung ng process para maging bigas yung palay. So, kasi sa amin is parang parang hindi po siya high-tech na machine yung ginagamit para yung palay magiging bigas. So, ipapakita ko sa inyo kung ano po yung difference kasi sa amin, pag sinabi mong probinsya, is kung ano po yung pinakalumang paraan para maging bigas yung palay. So, yun. Kaya nga, sa amin na magsasaka is every grains count po talaga. So, kailangan hindi ka po maging buras ka sa lahat ng bagay. Kasi lahat ng bagay ay pinagpapawisan para ma-achieve mo yun. So, kagaya ng mga farmers dito sa amin is isa na po ako doon na lahat ng bagay kailangan po namin pinagsisipagan or kailangan we need to tend more effort para ma-achieve namin yung mga ganung bagay. So, kagaya na lang po ng paano yung process para maging bigas yung palay. So, yun. Kaya naman, medyo masinop kami sa lahat ng bagay. So, hindi po kami maging buraska. So, kaya naman naging matipid po kami. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano namin pinaprocess yung palay na maging bigas po para maisaing po natin. So, without further ado, ipapakita ko po sa inyo ngayon. So, let's go! Pagaling. Step 1. Step 2. Kakadiraa.
Sin sa kaon pa. Sam. Uy, matagakan. Hawa, hawa. Panguan ng bata, Sin. So yun po, hindi po madali ang province life namin. So, hindi po naging madali na yung bigas ay parang magic na naging ganon. So, kaya para sa amin is dapat kailangan po is every grains count, or parang yung masasabi mong hindi po madali yung buhay probinsya. Kasi po lahat ng bagay pinagpapaguran at pinagpapawisan. So kaya po matuto po tayong magtipid. And then, pero, yes to analyze naman po ako. Kasi naman, pag may itinanim ka, may aanihin ka pa din. So, wag mo namang ipagdamot sa sarili mo na ibigay yung kung ano yung para sa sarili mo. So, unri-rice, so go! Walang problema po dyan. So, yun. Then, yun lang po yung parang province life is hindi po madali kasi as a farmer, hindi po ganun na magic na andun na kung ano yung gusto mo. So, pinagpapaguran mo talaga. So, yun lang po. And then, sana may natutunan din kayong aral sa video na to. So, thank you for supporting my vlogs. And then, thank you so much. Bye!